Siyempre, kung merong naiwan na kung hindi nasama ang speaker, kasama siya sa line of succession. Kung may naiwanan na senador, siyempre, masasama siya. Pero kung lahat na ubos, meron pa rin matitira. Yun yung designated survivor from among the members of the cabinet. Paano sir, kunwari SONA, tapos may mga senador, may mga hindi umattend na congressman, kunwari? Oh, yung most senior. Yung pinaka-senior sa mga naiwan. Kaya pag naipasa to sa batas ito, maraming hindi atin na SONA. Sir, yung designated survivor, gaano katagal siya upo if ever? Hindi naman hanggang sa tumawag ng election. Well, hindi final ito, pero until such time that the presidential election is held. Or we may limit the period, pwedeng sa provision ng magiging batas, mag-designate lang ng say.